Mapagpalang araw, bago kayo pumunta sa LTO para kumuha ng student permit o kumuha ng bagong driver's license o mag-renew man ng iyong lisensya, magparehistro o mag-renew ng rehistro ng sasakyan, kailangan mo munang magkaroon ng LTO client number. Upang ikaw ay magkaroon ng LTO client number, kailangan mo munang mag-register ng bagong account sa Ltms portal ng LTO. Sa bidyong ito, ituturo ko sa iyo ang step-by-step na paraan sa paggawa o pagrehistro sa Ltms portal. Ano-ano ang mga kailangan para makapag-register ka sa Ltms portal? Unang-una, kailangan mo ng cellphone or laptop na may active internet connection dahil gagawin natin ang pag-register sa pamamagitan ng internet. Pangalawa, kailangan mo rin ng active cellphone number. Pangatlo, kailangan mo rin ng active Gmail na email address. At syempre pang-apat ng password at ang panglima, kailangang alam na alam mo ang buong pangalan ng mother mo noong siya ay dalaga pa. Pangalan ng mother mo nung bago siya inasawa ng father mo. Sa Ltms portal, kailangan mo ng magandang password combination. Paano magkakaroon ng magandang kombinasyon ng password? Para ang password ay mas maganda at mas secured na gamitin sa portal, kailangan na ang password ay binubuo ng at least 8 characters. At mayroon din itong at least 1 alphabetic character, at least 1 number, at kailangan mayroong combination of upper and lowercase alphabets, small letter and capital letters. Para makagawa tayo ng ating account number at makapag-register sa Ltms portal, kailangan nating gumamit ng Google Chrome at ating itatype doon ang address na portal.lto.gov.ph. Umpisahan na natin kung paano ang ating gagawin ang step-by-step na procedure para sa paggawa ng ating Ltms account para magkaroon tayo ng LTO client number. Ngayon, buksan natin ang Google Chrome na web browser at itype natin ang portal.lto.gov.ph. Click Enter upang lalabas na ang website ng LTO, ang Ltms portal. Pindutin ang Register Now. Dito, kailangan mong basahin ang buong Terms of Agreement hanggang sa dulo. Kailangan mo lang mag-scroll down para makita mo at mabasa mo ang lahat ng Terms of Agreement. Kailangan mong tanggapin ang buong Terms of Agreement sa pamamagitan ng pag-click ng Yes, I Accept. At kailangan mo ring gayahin na i-type ang security code. Kung capital letters, dapat capital letters din ang itatype mo na security code. Pindutin ang Next. I-click ang Enroll as an individual. Do you have a Philippine driver's or conductor's license? If you click Yes, kailangan mong ilagay ang iyong driver's license number, ang serial number at ang expiry date ng iyong license o ng iyong conductor's license. At dahil wala pa naman akong license number, kailangan kong i-click ang No at i-click ang Next. Are you a Filipino citizen? Siyempre, mga Pilipino naman tayo, kaya pindutin natin ang Yes at tutuloy tayo by clicking Next. Dito, kailangan mong fill upan ang iyong last name, first name, at middle name. Kailangan mo ring ilagay ang iyong birthday at ang iyong gender, male kung lalaki, at female kung babae. Dito, kailangan mo ring fill upan ang kumpletong pangalan ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. Dito, kailangan mong ilagay ang tamang contact information katulad ng iyong Gmail na email address at ang iyong active cellphone number. Then, pindutin ang Create Account. Success! Now, you are successfully registered. Kaya puntahan mo na ang iyong email para makita mo ang email na pinadala sa iyo ng LTO. Kailangan sa loob ng 24 hours ay ma-verify mo ang iyong account dahil kung hindi, automatic na madidelete ang iyong account sa portal ng LTO. At yan, sa email makikita mo na dumating na nga ang email
na may subject na LTO Public Portal Email Verification. Sa loob ng email, makikita mo ang mensahe ng LTO at ang sabi doon, "Thank you for registering on LTO portal. Your user account has been created." Nakalagay dyan ang registration date at ang iyong buong pangalan. At ang mahalaga dyan, may sinasabi dyan na just one last step to complete your registration. Please click this link to verify your email address and create your password. At kapag iyong napindot ang link na yan, ikaw ay pwede nang gagawa ng iyong password para sa iyong account. Ayan, naghilom na sa iyo si LTO kaya kailangan mo nang gawin ang iyong password. Sa paggawa ng iyong password, kailangan mong sundin ang mga guidelines na sinasabi dyan sa page na yan. Kailangan ang iyong password ay at least 8 na characters at ang iyong password ay binubuo ng mga numero at mga letra. At sa mga letra, kailangan mayroong capital letters at mayroon ding small letters. Kung nakabuo ka na ng iyong bagong password, i-type mo na ito at i-retype mo rin ang iyong password bilang confirmation. Pagkatapos mong ma-confirm ang iyong password, i-click mo na ang Set Password for Login. Ayan, wagi na naman. Your account has been verified and confirmed. Type in your new password to log in. At yan by default, ibinigay na sa iyo ng portal ang iyong LTO client number. At ang tanging gagawin mo lamang ay i-type ang iyong ginawang password upang ikaw ay makapag-sign in sa iyong portal. Iyan, success! Nakapag-sign in na talaga tayo sa LTMS portal. I-click mo ang licensing para iyong ma-verify ang iyong cellphone number. I-click mo ang Verify New Mobile Number. Ngayon, tingnan mo ang iyong cellphone. Ang LTO ay mag-detect sa iyo ng verification number. I-type mo ang 6 digits na verification code na galing sa LTO, then click Verify. Sa wakas, verified na ang ating cellphone number. Kung nasundan mo ang videong ito, congratulations! Ngayon, alam mo na kung paanong gagawin ang LTMS portal at ikaw ay magkakaroon na rin ng iyong sariling LTO client number. Thank you for watching this video. I hope you learned a lot and find value from this video. Have a nice day. God bless.